Hi guys, karon guys, mag-utang na ko katong salin kahapon. Katong salin kahapon, na akong utanan karon tayod ko. Ako yung isa ho sa tulad ng kong sardinas. Kami lang sudan guys. Kani nang butang iko si mama kulingan ay di ung matungod sa dagamahan. Ako may sobra. Ano kayo parisan ani? Ako yung isa kong guys, ang gawon na ni gapon. So isa ko na ko sardinas sa akong sagon. Sumura na akong lamas. Ahos o sibuyas. Di ba ka kung makapiright aning nga music?